forward. Hello mga kababayan ko, part 2 na po tayo sa ating interview kay Sister LB. LB, sige, kita nakalimutan. Sister LB, ano po yung ating kahilingan sa Diyos? Siyempre, yung magandang, yung pang-araw-araw walang, yung halimbawa, peaceful, hindi, wala yung Peaceful country. calamity, yung mga gano'n, siyempre, mahirap yung kagaya nangyari sa atin. Sa atin, yung typhoon. Oo, grabe yun. Basta peaceful na kapaligiran para sa... Tapos bilang, sa komunidad natin, bilang Pilipino, Sister LB, ano yung gusto mo na, yung parang gusto mong mangyari sa ating bansang Pilipinas? na, Siyempre, bilang Pilipino. Oo, gusto ko siyempre tahimik, yung lahat 3 beses kumakain siyempre ang bawat Pilipino na maging ang gobyerno natin hindi para sa kanila lang na mga politiko kundi para sa mga mamamayang Pilipino sana. Yung flood control system, tignan mo naman. Grabing natin. Oo, hindi lang flood control, kala mo punta pa sila sa ibang mga ahensya, yung pala nabubuksan. Kaya dapat sana ang ihalal natin kung halimbawa man. Oo, sa mga nandyan. Kasi ang may hawak ng flood control, DPWH. Pero hindi nila naisip na yun outcome. Oo, pero hindi mo ba alam, Sister LB, ito diba parang nilob ng Diyos yung ulan tuloy-tuloy? Oo, doon nagkabukingan na eh. Matagal naman natin na nararanasan 550 na daw, meron tayo, sabi ni Pangulo noon, wala pala. Wala pala. Tapos lumalangoy ang tao. Tapos naapektuhan yung ating kabuhayan. Oo. Siyempre, lahat affected. Siyempre, pag walang madaanan, walang tourist na pupunta dito. Siyempre, baha. Siyempre, baha tayo. So, ano yung nangyayari? Tignan mo yung iba na kasama mo, Sister LB. Ikaw lang atang open. Oo, ako lang. Tapos nandun sa dulo yung, di ba? Kaya nga, nakahood din ako mga kababayan ko dahil umuulan nga ako sa labas at naabutan po natin si Sister LB na nag-close na dahil siyempre, umuulan nga Sister LB, ipakita ko lang tingnan mo, umuulan yan po ang sitwasyon, umuulan. Basa yung lupa. Pero ito yung mga benta niya, You see? Ganda. Pero siyempre, bibili tayo mamaya. Para po, meron din po tayong, maging bahagi din po tayo sa ating komunidad. Hindi man lang tayo sa part ko, hindi man lang ako makatulong sa ngayon, Sister LB, pero hindi mo naman alam po anong loobin ng Diyos. At least, bibili ka ng ating mga produkto, tangkilikin po ang sariling atin. Sister LB, mostly, di ba, kayo ang gumagawa ng mga display? Gaya ng mga ito. In-order ba, Sister LB? Yan, gaya niyan. Hindi natin naabutan, pero pag maganda na po yung panahon natin, dito po tuturuan tayo ni Sister LB, mga kasamahan niya, kung paano po gumawa ng ganito para maging negosyo. Yan. At maging display po. Sa dami ng display, ang gaganda, yung mga artwork yan. Pero yung mga iba, Sister LB, in-order nyo? Hindi, t-shirt lang, ma'am. Tapos taga rito na yung nagsiprint. Lahat, yan kami na. Pero yung mga yan, di ba ang gaganda? Tapos yung ito din, hindi na daw. Tingnan nyo, pag yan, ganyan kahangin po ngayon. Binigyan po tayo ng oras ni Sister LB. Siyempre, gusto niya makabenta. Kaya lang, siyempre, mahina yung tourist at babawi na lang. May awa loobin ng Diyos, Sister. Talagang, naman, may season talaga dito at saka may yung kagaya ng ganito. Lahat may season. Kaya, actually, si Sister LB lang yung maano ko dahil sa mamaya, medyo madilim na. Dahil naayos pa lang yung kuryente niyo dito. Kaya... Hindi, meron na kami, ma'am. Meron na lahat? Oo, lahat. Ay, umilaw na! Umilaw na! Sa awat loobin ng Diyos. May mga tumulong daw sa ibang lugar na nagpunta rito para madaling maayos. Siyempre, kailangan kasi yun ang kailangan kuryente. Kailangan din tayo na pumasyal. Oo. Siyempre, at siyempre, magpahangin sa dagat. At siyempre, matagal na rin po tayo hindi pa nakapag-beach. Hindi ko pa natin na-cover yun.
Ay, na-vlog yung 100 Island. Tagal-tagal ko na dito na pero kasi syempre may trabaho din tayo. Kaya maraming salamat sa inyo sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel, Filipino TV and Filipino Life Stories. Naging bahagi na si Sister LB sa Filipino Life Stories. Ipag-pray po natin na loobin ng Diyos na magtuloy-tuloy po ang ating magandang turismo dito sa Pangasinan para po makapagbenta na rin po ng ating mga produkto. Tangkilikin po ang sariling atin. Thank you very much at thank you din. God bless everyone! Thank you, mga kababayan ko. Thank you ka. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye. Sa next time, mga kasamahan mo rin. I-meet natin. Sige. Kasi nag-close na yung iba eh. Thank you. Thank you po. Smile. Ang ganda mo siya, no? Oh.